Dito kami sa Libmanan ngayon, mag-grocery. And bumili ng kaldero. 300 pesos to. Wala kasi kaming, ang saingan namin yung rice cooker lang. Eh hindi naman yung pwede sa sa gasol kasi nasusunog yung ilalim niya. Pangit na siya pag niluto sa rice cooker. So bumili kami 300 pesos. And egg 1 tray ulit. Bumili na naman kami ng lagayan dahil nasira yung lagayan natin na basa. Tapos yung lagayan ng leche plan ulit, 10 piraso yan. 10 pesos ang isa. Yan. Kasi yung binili natin na maliliit, baka hindi natin magamit gawa ng wala tayong pagsasalinan nung maliliit na lagayan. Tapos yun, ang mahal nung ganun, kaya styrofoam maghahanap tayo ng mas mura. Ayan ang bilihan dito. Yung mga floor mat, baka i-floor mat na rin natin yung yung sahig natin doon at maduming tingnan. Maalikabok, matagal pa yung napapatals, kaya yung na lang, floor mat na lang ang gagamitin natin. Bumili rin kami ng whisk. Ayan, yung panghalo sa leche plan. 90 pesos. Mahal pala yan. 90 yan? Pambati ng itlog. Pambati ng egg. Ayan. Ayaw, dapat ay kamay. Ito na kami sa bahay. Di ko na na-haul sa inyo. Gawa ng tanghali na. Nagluto na kami ng lunch. So, ito. Bumili na tayo ng mga panglagay sa ating, anong tawag doon? Leche flan. Dahil ubos na. Wala na talaga. Nakano naman tayo? 550. O, diba? Tubong-tubo tayo. 550. Yehey! 550. Binili na ulit natin ng ito, mga condensed, tsaka evap, at tsaka sugar, and egg. Yung meron pa naman dun egg. Ito ay sa amin, pansarili. Tapos, yung mga lagayan, ayun. Bumili tayo ng lagayan na bago. Dinagdagan natin. Tapos nga yung styrofoam. Ayan. 10 pesos ang isa niyan. So, 100 din yan. Ayun ang salaan. Ayun, oh. Ito yung styrofoam natin, yung nag-comment. Salamat. Pero ito talaga yung plano namin na lagyan para makamura. Bale, 21 pesos siya. 10 pieces ang laman niya. So, pumapatak na 2.25 cents. 2 pesos and 25 cents ang isa. So, nakakamura tayo dyan. Kaysa yung isang tupper na binili natin, nasa 6 pesos and 50 cents yun. Ito 2 pesos lang ang isa. So, ayan. Nasa isa 50 yung binili namin. And gumagawa na ulit tayo ng bago dahil wala na, ubos na yung ating leche plan. Gawa na si Papa, gawa na ang ating second batch ng leche plan. Si Papa na kasi gumawa kanina. Natutulog ako pag dating ko simula kanina. Nag-grocery tayo. Ito yung maliliit, ano na lang to, 50 kasi kinapalan na namin para isahang gawa na para tipid sa lagayan. So 50, and ito ay yung 15 pesos yung maliit. Yan na, ubos na kasi wala na tayong leche flan. Ito yung isa pa. Ilang piraso kaya nagawa niya? Bali tatlong batch to, tatlong condensed, tatlong evap, para isahang luto na tayo. Kaya marami na siya. Makapal na yan, guys. Hindi na sila sa 50 pesos. Sobrang daming feedback. Ang sarap daw. Thank you dun sa mga nag-order. May blessing na dumating sa atin. May package sa kapitbahay. Binigyan kami nito. Puro mga ganito yung padala. Tsaka mga gamit nila, damit. So, ayan. Masarap ba to? Ganito. Ham siya, oh. Masarap. Ayan. Lahat kami meron. Kada bahay. Tapos, ito pa. Ano, gang? May kasama pang chocolate yung ating binigay. Ayan, oh. Kisses. Kung ano-ano. Ay, dami. Salamat kay Manay Risa. Kapitbahay namin, guys. Dito lang sa likod. Nag-package yung kanyang asawa na Guam. Nasa Guam pala. Nasa Guam yung asawa niya. Ayan. Ito na yung ating leche flan. Lahat. Nasa 17 piraso yung malalaki. Tapos ito 10 piraso. Di ba? Marami-rami na ang nagawa natin ngayon. Nasa 24 na eggs ito. Sinabi ko na ba kanina? Tapos 3 condensed, 3 evap, and kalamansi, 15 piraso. Ayun, pinaghalo-halo lang yun. And matagal na mixing. Tsaka ilalagay sa ref, and then niluto na natin. Tinda ulit natin. Bago natin ilagay sa ref, ilalagay na namin doon sa styrofoam para
ano na natin, mailagay na lahat sa ref para hindi na dito kasi natulo, parang natagas yung ano niya, katas. Tingnan nyo, basa, medyo basa oh. Parang may butas siguro tong mga ano natin, granera, kaya lumalabas yung ibang ano niya, yung ibang asukal. Pero satisfied naman lahat ng ating nabentahan, yung mga bumili. Sobrang sarap daw. Tinatanong nila sino daw gumawa, and nagtataka sila kasi sobrang sarap talaga as in, guys. Hindi kayo magsisisi, at saka sobrang, alam mo yun, yung hindi mo parang gusto mo pa ulit. Pag ako kumakain yun, talagang tinitipid ko. Inaano ko yung sarili ko, kinokontrol ko kasi hindi ko din mapipigilan talaga na kumain pa ulit. Bawal sa atin, sobrang tamis kasi. Alam nyo naman, jaundice. Baka masobrahan tayo sa sugar. Kaya nagtitimpi ako. And ngayon, what's our ulam is andoks, fried chicken. Nagkapabili, inihaw pala yung andoks. Inihaw siya na manok, dalawa. Nagkapabili kami kay Inchi, kaso wala pa. Anong oras na ngayon? Sasaing na lang muna tayo. Pang lahat na yun, buong barangay na yun, guys. Yung ating pinabili na manok. Dahil, yun ay balato ni Alden. Tumama siya sa wete. Kanina, tumama siya. Dito tayo sa kwarto at sobrang maingay sa labas. May music, may mga bata, kung ano-ano. So, ayun. Sobrang, alam mo yun, walang tigil yung blessing na dumadating sa atin. Yung namumroblema ka kung saan yung pukunin yung panggastos. Yung ganito, ang dami nating dumadating na gastusin, pero ang dami ring dumadating na blessing. Bukod dun sa mga nauubos lagi yung tinda natin, bukod sa mga ganun, ito pa, hindi ko rin naman nakalain na tumaya siya and tataba siya. Kanina kasi pumunta kami ng palengke, guys, and yung sinasakyan namin na tricycle kanina is may nag-overtake na anong tawag doon? Motor. Sobrang bilis ng motor, guys. Nag-overtake siya. Pagkalagpas niya dun sa amin, sa tricycle na sinasakyan namin, yung motor, sumemplang. Nadisgrasya yung motor. Hindi namin alam kung buhay pa o patay na yung sakay. Pero ang yabang kasi, guys, magmotor. Kala mo, yung nagmamadali, tapos wala pa siyang helmet. Sobrang lakas niya mag-drive nung motor niya na wala pa siyang helmet. Ang lakas niyang maka-overtake sa amin. Pagdating sa may una-unahan namin, sumemplang. Hindi ko alam kung buhay pa or patay na dahil diretso lang naman yung sinasakyan ko. Hindi niya na pinansin. Sabi ng driver nga, ayan, nangyari sa'yo. Ang yabang mo kasi. Kasi, oo, talagang promise. Ay, grabe yung tunog ng motor niya pag overtake sa amin. Kaya, ayan. Tapos, sabi ni Papa, si Alvin, kasama ko, di ba kanina nag-grocery kami. Pagdating dito, tinayaan niya pala yun. Tinayaan niya yung nadisgrasya na lalaki. Ayun daw yung number nun. 13 tapos 2, malas, diba? 13, parang malas yata yun. Tapos 2, hindi ko alam kung anong mga ibig sabihin ng taya-taya nila na yan. So yung tinayaan niya, maya-maya, may merienda na kami nung hapon, nandiyan na yung lalaki. Sabi niya, lumabas daw yung number na ganito. Ang kapal ng pera. Nakakatuwa kasi ayan, meron na naman tayong pandagdag sa pagpagawa ng bahay, and kay Umboy, pandagdag sa gastusin niya pag nakalabas na siya, syempre. Yung therapy, yung gamot, ang mahal daw ng gamot. And ngayon na anong tawag dito, ngayon na nasa ospital siya, hindi na siya nasa ICU kasi dati ICU yung pinaglalagay yun, nilipat na sila doon sa normal room na may mga kasama na sila, kaya minsan gusto nga namin ipalipat sana kasi hindi daw makatulog yung kapatid namin at may mga kasama na sa kwarto gawa ng hindi na nga siya naka-ICU. So ayun, ano siya, okay na. Nakakainom na siya sa bibig niya, guys. Pero hindi pa rin siya makapagsalita ng maayos. And tinry nilang subuan ng lugaw yung kapatid namin. And lumunok naman daw. Kaso nung dumating yung doktor yung nagpainom, nasamid daw. So binalik pa rin nila yung host dito sa ilong. Kaya kailangan namin dire-diretso na tatanggalin na yung host dito kasi parang ang hirap tingnan, nakakaawan tingnan pag may host dito kasi doon dumadaan yung pagkain niya eh. Tapos sabi ng doktor, pwede na nga daw siyang ilabas. Sabi namin, sana bago siya lumabas, okay na talaga lahat na as in, wala na yung tubo sana para hindi mahirap pakainin, ganyan. And sabi nila, yung MRI niya, yung result is nagkaroon nga daw ng pagbabara sa ugat. So, yung pinapainom sa kanya ng mga gamot is pampatunaw dun sa mga bara, dun sa ugat, dun sa kanyang utak. So, ayan yung
update natin sa kanya guys. And sabi ni doktor, ipapa 2D echo daw siya kasi hindi daw nila malaman kung bakit sa batang edad na ganun is na-stroke siya. Kaya baka daw meron ding problema sa puso, ganyan. So kailangan daw 2D echo. So sabi namin, ipa 2D echo na nila bago pa palabasin. So this week siguro guys, pwede na siyang lumabas. Tingnan natin yung result pa nung 2D echo niya, and okay naman yung PhilHealth niya. Baka wala kaming bayaran sa hospital bill dahil okay na yung PhilHealth niya guys, pero yung SS hindi pa namin naaasikaso. Lunes pa daw aasikasuhin ni Ate Nene. Hinihingal ako. Pero ayan, thanks God, sobrang thanks God sa lahat ng dumadating sa amin, sa aming pamilya. Sobrang thank you po talaga. Hindi ko akalain talaga yun na may dadating ngayong umaga. Kahapon di ba yung baboy natin. And ayun, ay nakakatuwa. So ayun, papagawa namin yung itong sala, yung kwarto, ipapagawa na namin. Kumausap na kami ng gagawa, and bukas bibili kami ng materyales. Bukas papagawa na natin pagka nakabili na tayo, pag dumating na yung materyales, dahil medyo matagal dito mag-deliver, di ba? Tapos lalo na ngayon, sobrang ulan, ang hirap. Saan natin ilalagay yun? Mababas sa labas. Yung buhangin, mahirap igigin, di ba? Iigigin yung kasi pang plaster yun eh, pang finish, kailangan iniigig siya. So ayan, ay nakakatuwa. Kaso ang problema dito, inuman naman pag ganyan. Nagiinuman naman sila. Ayan, ayoko. Sabi ko nga, wag nang ipagsabi para walang pumunta. Eh, ayun naman, wala na, late na. May mga nagiinom na dito. So, ito yung ating panalunan. Ang kapal. Sobrang kapal. Dalawang ganito. Hindi ko na dinala yung isa. Nasa bag na kasi tinago ko na. Dalawang ganito kakapal na tig 20. Tapos meron pa tig 100. Huwag na natin pakita. Huwag na natin sabihin. Exciting. Sobrang nakakatuwa siya. Alam mo yun? Hindi naman kami, dyan, hindi ako nataya. Si Papa, napataya siya. Kasi nga yung nangyari kanina. So, ayan. Nakakatuwa talaga. Ay, nako. Sobrang thank you, God. Thank you so much. Kain po. Andoks. Hinihaw nga pala ang andoks. Ayan. 2 buong manok. 500. Andoks kayo dyan. Kain, guys. Kain muna kami. Ayan ko na yung vlog dahil nagkakagulo na ang mga tao dito. Happy birthday, Ate Loday! Ano daw? Bye-bye! Salamat po.